Magandang araw o gabi sa iyo, Sir Casper. Ang kwentong ito ay karanasan ko noong bumisita ako sa probinsya ni Lola. Taong 2003 sa probinsya ng Siquijor. Siya nga po pala. Itago niyo na lang ako sa pangalang Donnie. Nangyari ito nung binata pa ako. Nang mga panahong ito ay nabalitaan ko na may karamdaman raw si Lola. Kaya naman nang malaman ko yun ay hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Nagtungo ako sa lalawigan para maalagaan si Lola. Wala na kasing nag-aalaga dito. Kung meron ay titignan-tignan lamang. Kaya ako na lamang ang nag-aasikaso. Pagdating ko sa nasabing lugar, nasilayan ko na payat na nga si Lola at nakaratay na sa banig ng karamdaman. Dinala ko siya sa pinakamalapit na ospital at naresetahan naman siya. Mabuti na lamang matapos kong painumin ng gamot, medyo gumaan-gaan na ang pagkaramdam nito. At sa paglipas ng ilang mga araw at linggo, ay naging nanumbalik ito. Pero ang hirap niyang patabain, Sir Casper. Pakonti-konti lang kong kumain at hindi na rin makapagsalita. Kung may ipinag-uutos man ay sumesenyas lamang siya. Kaya naman, inunawa ko na lamang si Lola. Katabi ko rin siyang matulog para mabantay-bantayan ito. Subalit, Sir Casper, isang gabi ay nagulat ako nang magsalita si Lola. Ayon sa kanya, meron daw lumalabas sa sewang ng sahig na tabla. Mabuti naman lang nakapagsalita na kayo. Ano ba yung lumalabas na yon? Sabihin ho ninyo. Tanong ko sa kanya. Tila, apo, tila. Ilayaw mo ako sa kanya. Nanginginig na pahayag niya. Napatitig ako sa kanya at palagay ko, dala lamang ng katandaan kaya nababanggit iyon. Pero kahit ganun ay sinuri ko pa rin ang sahig. Wala naman akong nakita na tinutukoy niya. Dahil tinignan ko ng maigi. Lola, wala po. At baka malikmatan niyo lang iyon. Matulog na ho kayo, Lola. Babantayan ko naman kayo eh. Pagkatapos kong sabihin iyon ay mariin siyang umiling. Hindi, nakita ko. Nakita ko. Wika nito habang umiiyak. Talagang takot na takot siya. Pinatahan ko na lamang siya at hinili-hili. Mukhang tama nga ang hinala ko. Nadala lamang ito ng katandaan niya. Medyo natutuwa pa nga ako noon, Sir Casper, dahil nakapagsasalita na siya. Ibig sabihin ay umeepekto naman kahit papano ang iniinom nitong gamot. Makaraan lang ng isang oras ay nakatulog na si Lola. Pero patuloy ko pa rin siyang binabantayan. Sa katahimikan ng gabi na iyon, meron akong naririnig ng mga kaluskos sa ilalim ng silong. Nagtaka ako dahil wala namang alagang hayop si Lola. Napagpasyan ko na lumabas para tignan ito. Paano na lang diba kung ahas ito at baka makapasok pa. Nagdala ako ng flashlight at lumabas ng tahanan. Nang ilawan ko ang silong, wala naman akong nakita. Pero may naririnig akong yabag na mga paa na tila ba tumatakbo papalayo. Inilawan ko iyon. Pero hindi ko alam kung tama ba ang nakita ko. Dahil isa itong lalaki na walang saplot at puno ng langis ang katawan. Medyo kinabahan pa nga ako noon. At naisip na baka isa itong magnanakaw o di kaya ay masamang tao.
Dito ko napagtanto na hindi pala ligtas ang pagtira sa bahay ni Lola. Subalit ang ipinagtataka ko kung bakit wala itong saplot. Pinalikan ko si Lola at tiniyak na nakasara lahat ang pinto't bintana. Mabuti na lamang matibay ang silyado ng mga ito. Merong itak si Lola at ginagamit niya ito sa pagtatabas ng damo noong malakas pa siya. Kinuha ko iyon at itinambi sa aking higaan para may magamit ako kapag dumating ang hindi inaasahan. Sa kabutihang palad naman ay walang nangyari na kakaiba. Ngunit ang ikinalulungkot ko lang ay bumalik na sa dati si Lola. Hindi na naman siya nakakapagsalita. At sumisenyas na naman ito kapag may sinasabi sa akin. Naisip ko na alagaan ko lang siya ng mabuti upang bumalik ang kanyang sigla. Pagsapit ng 10:00 ng umaga, nagpaalam ako sa kanya na mamamalengke muna. Pero nagulat ako nang suminyas ito habang umiiyak. Halata sa namumutla niyang mukha ang takot. Tinuturo nito ang sahig habang patuloy na umiiyak na parang bata. Lola, babalik naman agad ako. Dito lang kayo ha. Wala hong masamang mangyayari sa inyo. Pangako ko ho sa iyo iyan, Lola. Wika ko at sa kabutihang palad ay napakalma ko naman siya. Mukhang napanatag na ang kanyang loob. Sa isip-isip ko na mga oras na yon ay bibilisan ko na lamang ang pamamalengke para hindi na ito mangamba sa kinakatakutan nito. Kinandado ko muna ang pintuan bago ako namamalengke. Nang makarating na ako sa merkado at nang bumili ng sariwang isda sa isang ali, bigla ako nitong tinanong. Ikaw ba ang apo ni Aling Piling? Nagtaka ako kung bakit alam nito ang tungkol sa akin sapagkat hindi ko naman ito kilala. Pero sinagot ko ito ng maayos. Opo, ako nga po. Mawalang galang na po. Bakit niyo po alam? Natawa ito sa aking tanong kasi nagtataka talaga ako. Hindi ako palagi bumibisita noon kay Lola. Kahit malapit lang sa amin, buhol lang kasi kami. Tapos si Lola ay secure. Balik na po tayo sa kwento. Kilala ko si Aling Piling. Sa akin siya bumibili ng isda noong malakas pa siya. Nako, ilang buwan na rin siyang hindi nakakabili sa akin. At nabalitaan ko na may sakit raw siya. Mabuti na lang ay umuwi ka dito, no? Tungkol nga pala sa kung bakit ko alam ay hinulaan ko lang. Bagong mukha ka kasi dito, iho eh. Ganun po ba? Pasensya na po sa naging tanong ko. Kung ano-ano na nga yung nakikita ni Lola tuwing gabi. Sa palagay ko po, baka dala lang ng katandaan niya. Naging seryoso naman ang mukha nito nang mabanggit ko iyon. Ano yung nakikita niya, iho? Siya nga pala. Ang pangalan ko ay Ramina. Tawagin mo na lang ako na Aling Ramina. Ako po si Danny. May tinuturo po kasi siya sa sahig. Ang sabi niya, may dila raw. Tugon ko. May dila sa tablang sahig na nanggagaling sa ilalim ng silong? Nako, huwag naman sana pero baka maninilong iyon. Maninilong? Ano po iyon? Seryosong napatitig sa akin bago ito nagsalita. Ang maninilong ay isang aswang, iho. Lumilitaw sila sa pagsapit ng kailaliman ng gabi. Ang ponterean nila ay yung mga taong may sakit at lalong-lalo na ang mga matatanda na. Mabango sa kanilang pang-amoy ang taong may sakit. Maninilong ang tawag sa kanila dahil sa silong sila ng bahay pumapesto at inilulusot nito ang dila
papunta sa kanilang biktima para sipsipin ang dugo. Hanggang sa papasukin na nila ang bahay para kunin ang katawan ng kanilang biktima. Sir Casper, nanindig ang balahibo ko makaraan na marinig iyon. Sa totoo lang po, may nakita ako na tumatakbo na lalaki matapos akong makarinig ng kaluskos. Sige po, Aling Ramina. Mauuna na ho ako. Kailangan kong bantayan ng maayos si Lola pala. Pamamaalam ko bigla sa kanya at naglakad na ako palayo. Nagbayad kaya yon? May pahabol naman na paalala ang ginang. Nito, maglagay raw ako ng pangontra. Hindi ko nga alam kung bakit mabilis akong napaniwala ni Aling Ramina. Siguro ay namataan ko naman talaga yung lalaki. Malinaw lamang na isa itong aswang dahil nakahubad-hubad ito at puno pa ng langis ang katawan. Mali pala ang akala ko na isa itong magnanakaw. Nang makabalik na ako sa tahanan, nakita ko na may lalaking nakatayo sa harapan ng bahay. Kaya sinita ko ito. Kako, anong ginagawa nito? Sir Casper, sa pagharap nito, nasilayan ko ang mukha nito. Hindi ako nagkakamali na ito yung lalaki nung nakita ko nung gabi. Kahit madilim ng gabing iyon ay natatandaan ko pa rin ang itsura nito. Kaya sinabi ko sa kanya na lumayo na bago ko pa makuha ang itak sa loob ng bahay. Pero hindi man lang ito natinak. Bagamat naglalakad na ito palayo, narinig ko na tumatawa ito. Agad kong ina-unlock ang padlock at dumiretso na ako kay Lola. Nawala ang kaba ko nang masilayan na mahimbing itong natutulog. Ang ginawa ko na lang ay maglagay ng pangontra sa palibot ng tirahan. Kaya nang sumapit ang gabi, wala nang nagpaparamdam na aswang sa ilalim ng silong. At lalo namang hindi na tumuturo sa sahig si Lola. Napapatingin na lamang siya roon. Pero ang sabi ko ay huwag siyang mag-alala dahil yung mga maninipis na sewang sa sahig ay nalagyan ko na ng asin. Dagdag ko pa kay Lola, tiyak na wala nang makakalusot kahit na manipis na dila roon. Nakita ko naman sa mukha niya na napanatag na ang loob nito matapos kong sabihin iyon. Kaya naman napanatag na rin ang loob ko. Tinabayan ko siya at pinatulog na si Lola. Pero Sir Casper, mga bandang 3:00 ng madaling araw, nalimpungatan ako dahil sa mga kakatuwa kong naririnig. Meron akong naririnig na paghuni ng tiktik. Kaya naman bumangon ako at sumilip sa bintana. May nakita nga akong itim na ibon na nakadapo sa sanga ng puno. Nang ilibot ko ang paningin ko sa paligid, nagulat ako sa aking namataan sa di kalayuan. Nakita ko ulit yung lalaki pero mukha na itong impakto. Matatalim ang mga matang nakatitig sa akin at may malaki rin na bibig. Tsaka may matatalas na ngipin. Hindi ito makalapit dahil sa mga nilagay kong pangontra. Nanginginig ang mga kamay na sinara ko ang bintana. Hinayaan ko na lang na humuni ang tiktik hanggang sa hindi ko inasahan na magigising si Lola. Apo, andyan na naman sila, ang mga alagad ng dilim. Natuwa ako nang marinig muli ang kanyang boses. Pero hindi maikukubli na may takot sa tinig nito. Huwag kayong mag-alala, Lola. Narito lang ako. At walang masamang mangyayari sa inyo. Hindi sila makakalapit dahil may panlaban akong nilagay. Pero nakita kong umiling si Lola. Pero apo, sa katagalan ay masasanay rin sila. At makukuha na nilang makalapit. Siguradong makukuha na ako ng aswang.
Kahit bakas pa sa boses ni Lola na hirap ito sa pagsasalita, ay nakuha pang sabihin iyon. Muli kong hinagod-hagod ang likuran niya habang nagsasabing, "Huwag kayong mag-alala, Lola. Pangako ko na walang mangyayaring masama sa inyo. Dadaan mo nang maninilong na iyon sa aking kamay at kailanman ay hinding-hindi iyon mangyayari." Abay, mag-iingat ka na lang, apo ah. Paalala pa niya sa akin. Napatango na lamang ako bilang pagsabi ng opo kay Lola at hindi nagtagal ay nakatulog na ito. Ako naman ay hindi makatulog ng mga sandaling iyon at inisip ko kung paano matataboy ang mga aswang. Sinubukan ko pa na muli itong silipin sa bintana. Namilog ang mga mata ko nang masilayan na nasa malapit na ang mga ito. Yung tiktik at yung aswang. Napagmasdan ko pa nga kung papaano maglaway ang mga nilalang na ito. Mas bumalasik ang mga anyo nito at talagang gustong-gusto nitong kunin si Lola. Dahil dito ay kinuha ko ang itak upang may panlaban ako rito kung sakali man na may mangyaring hindi maganda. Nang silipin ko uli ang mga ito sa labasan, nagulat ako dahil nasa mas malapit na ito na pwesto. Narinig ko pa nga na nagsalita yung nilalang. Hindi magtatagal ay makukuha na ang lola mo. Akin na siya. Mapapasa akin na siya. Hindi ko alam, Sir Caspar, kung anong nararamdaman ko ng mga sandaling iyon. Sa halip kasi na matakot ako ay nagalit ako nang marinig ito. Nilabas ko pa nga ito at sa mga pagkakataon na iyon ay gusto ko nang sugurin ito. "Kung matapang ka, halika. Lumapit ka sa akin." Hamon ko sa kanya. Kung maghamon ka ng ganyan, dalian mo na. Simulan ang laban. Pahayag nito sa akin. Dahil dito, mas lalo kong hinigpitan ang pagkakahawak sa itak. Sa mga sandaling iyon, wala nang ibang pumapasok sa isipan ko, kundi ang kapakanan ni Lola. Dahil dito ay sinimulan ko ng lumusob sa elemento na ito. Sa pag-unday ko ng itak ay hindi ito natamaan. Napakabilis nitong kumilos. At maya-maya pa ay nagpakawala ito ng kalmot. Kaya natamaan ako sa braso. Sobrang sakit ng natamo kong sugat. Tingin ko pa nga ay para akong kinalmot ng isang leon, Sir Caspar. Tumutulo na rin ang dugo. Pero minabuti ko na wag na lamang itong intindihin. Gusto ko na talagang patayin ito para wala na akong iisipin pa. Ang mahalaga sa akin ay ang kaligtasan ni Lola. Muli ko siyang nilusob at sa pangalawang pagkakataon ay natamaan ko naman siya. Kaso nga lang, naramdaman ko na tila kasing kunat ng goma ang balat niya. Paano ba naman kasi? Tumalbog ang patalim na hawak ko. Mabuti na nga lamang, Sir Caspar, nasa law ko ang itak kundi ay wala na akong may panglaban pa sa elementong ito. At hindi nagtagal, siya naman ang lumusob sa akin. Nagpakawala siya ng kalmot at kagat. Naiilagan ko naman. Mabuti na lamang naalala ko noong high school pa lamang ako ay nag-aaral ako ng fencing. Sinasama kasi ako ng kaibigan kong may kaya sa buhay. Tanda ko pa yung mga teknik na aking natutunan. Kaya ina-apply ko ito sa pakikipaglaban sa alagad ng dilim. Agad ko siyang nataga sa balikat at sa tagiliran. Nakuha ko pa nga siyang masaksak sa tiyan. Kaya nagpapalaho sa pag-inda ang nilalang. Hawak-hawak nitong tiyan na aking nasaksak. Lumusob rin sa akin ang tektek. Hindi ko inasahan na may kakayahan pala itong mga almot. Nasaktan ako ng bahagya at nagkaroon ng sugat. Nang
Nang muling umatake sa akin ng ibon, ay tinaga ko ito. Nasapul ito sa katawan pero hindi masyadong napuruhan. Kumbaga ay nahilo lamang at bumagsak sa lupa. Dito ko na siya pinagtatataga hanggang sa tuluyan na itong namatay. At sa palaging abala ko sa pagpatay sa tiktik, nang ibaling ko ang tingin sa nilalang ay nalaman ko na nakatakas na pala ito. Kaya ang ginawa ko ay pumasok na ako ng bahay para gamutin ang aking sugat. Hindi ko nga nasahan na nagising na pala si Lola ng mga sandaling iyon. Bakit ka sugatan, apo? Nakipaglaban ho ako sa aswang, Lola. Tugon ko sa kanya. Abay, gamutin mo na iyan. Duguan ka eh. Siya nga pala. Saan yung itak na ginamit mo sa aswang? Tanong niya sa akin. Nasa kusina ho. Nasa ilalim ho ng lababo la. Tugon ko sa kanya habang ginagamot ko ang sugat ko. Nagtataka nga ako ng mga sandaling iyon dahil dire-diretso na sa pagsasalita si Lola. Para bang gumaling na siya sa kanyang karamdaman. Ibaon mo sa lupa yung itak, apo. Mabisang panlaban iyan para mapatay na ng tuluyan ng aswang. Payo niya sa akin. Nang matapos na ako sa paggamot sa aking sarili, kahit nagtataka ako sa inihayag niya, ay sinunod ko pa rin. Ibinaon ko na nga sa lupa ang itak hanggang sa inagaw ng atensyon ko yung ibon na aking napatay. Tinignan ko ng maigi ang itsura nito. Napansin ko na kulay pula ang mga mata nito at yung tuka ay may mga pangil. Yung parang gunting na malalagari. Ganon yun. Sa loob-loob ko, buti nakalmot lamang ako nito at hindi nakagat. Kundi ay baka masugatan ako ng malubha. Ang ginawa ko na lamang sa katawan ng ibon ay ibinaon ito sa lupa. Bumalik na ako sa loob makaraan nito at niyakap ng mahigpit si Lola. Anong ibig sabihin nito, La? Magaling na ho ba kayo? Kaya nakakapagsalita na kayo ng diretso? Tanong ko sa kanya. Oo, apo. Siguro. Nagkasakit lang ako ng dahil sa aswang. Palakaibigan kasi ako, apo. Alam mo naman, nung wala ka pa rito ay mag-isa lang ako, hindi ba? Kaya ang ginagawa ko na lang kapag nalulungkot ako ay umaatin ako sa birthday ng mga kaibigan ng mga kakilala ko. Kaya yung mga napupuntahan kong bahay ay hindi ko ganap na kilala. Siguro, yung pagkain na nakain ko sa kanila ay may taglay na lason. Kaya ang katawan ko ay unti-unting nalalason at nanghihina. Yung mga maninilong na yon, kumakain lang sila ng karne ng tao na may sakit. Paliwanag sa akin ni Lola. Mababakas talaga sa kanyang boses na magaling na siya sa isang iglap lamang. Paano ho kayo gumaling ng ganyan kabilis, Lola? Nahihiwagaan po ako. Iyon ay dahil natalo mo yung aswang. Oras kasi na matalo sila ay hihina ang kanilang kapangyarihan. Kaya humihina rin yung epekto sa pinatawan ng sumpa. Ngayon nga ay nangihina pa rin ako. Pero nakakapagsalita na ng tuwid. Kapag namatay na yung aswang ay ganap na akong lalakas. Kung ganun pala, Lola, hindi pala doktor ang kailangan ninyo. Kaya hindi kayo gumagaling, kundi isang albularyo pala. Ganoon na nga, apo. Maraming salamat, ha. Nagtungo ka pa sa probinsya para lang maalagaan ako. May trabaho ka pa naman roon sa inyo. Napangiti ako sa kanya habang nagsasabing, wala po yun, Lola. Ginagampanan ko lang ang tungkulin ko bilang apo ninyo. Kinabukasan,
Naghanap ako ng albularyo na makakatulong kay Lola upang pagalingin siya ng tuluyan. Kumbaga nagbabahay-bahay ako, Sir Casper, upang magtanong. Nakailang bahay na nga ako pero ayon sa kanila, wala raw silang kakilala namang dagamot. Hanggang sa mapadpad ako sa isang bahay na matatagpuan sa labas ng aming baryo. Diyan nga pala, yung baryo dito ay konti lamang. Kung di ako nagkakamali, nasa 6 o 5 ata. Nakita ko roon na may nilalamay at nang makita ko ang tarpaulin na kung saan ay may larawan ng namatay. Namukhaan ko yung lalaki na nasa tarpaulin na iyon. Ito yung aswang na aking napatay. Nakita ko roon na may nilalamay at nang makita ko ang litrato na kung saan ay may larawan ng namatay. Namukhaan ko yung lalaki na nasa litrato na iyon. Ito yung aswang na aking napatay. Siguro ay namatay ito sa ginawa kong pagsaksak sa kanyang tiyan at hindi sa orasyon ng pagbabaon ng itak sa lupa. Kaya ang ginawa ko ay kaagad akong umalis roon. Paano na lang di ba kung maninilong rin ang pamilya nito? Baka matunugan ako na ako nga ang nakapatay. Lalo pat may mga bandage ako sa katawan. Naisipan ko na puntahan si Aling Ramina sa palengke. Nagbabakasakali akong may alam ito na albularyo. Hindi lang naman kasi yung ganap na paggaling ni Lola ang habol ko, kundi ang magkaroon ng mabisang proteksyon para hindi na malapitan ng ganitong uri ang tahanan ni Lola. Nang makita ko na si Aling Ramina, kaagad kong sinabi sa kanya ang nangyari. Natuwa naman siya nang malaman na napatay ko ang aswang. Kaya naman nagturo siya ng isang bahay sa akin. May albularyo raw roon na makakatulong sa amin ni Lola. Kaagad ko na itong pinuntahan. Hanggang sa makilala ko si Mang Henry at nabanggit ko ang patungkol sa nanggagambala. Sumama naman ito sa akin. Naglagay ito ng mga pangontra sa bahay at saka dinasalan. Laking tuwa ko nga nang masilayan na magaling na si Lola. Nakakatayo-tayo na ito. Hindi na ako nagtaka dahil patay na ang nagbigay sa kanya ng sumpa. Ang dagdag pa ni Mang Henry, kaya nagbigay ng sakit ang aswang ay para may makain ito sa katauhan ni Lola. Sa kabutihang palad ay hindi nangyari iyon dahil ganap ng magaling si Lola. Mabuti na lamang, Sir Casper, hindi naghiganti ang pamilya nito. Marahil ay hindi nila natukoy kung sino ang nakapatay. Ngayon po ay nasa Maynila na si Lola at isinama ko siya dito. May sariling pamilya na rin po ako at sa awa naman ng Diyos ay buhay pa rin si Lola. Kahit na 89 na siya ngayon. Malapit na siyang maging centenarian. Hanggang dito na lamang po ang kwento at lubos na nagpapasalamat. Danny ng Caloocan City. Nawala na lamang siyang bigla. Nawala na kami ng pag-asang makita siyang muli. Ibang-iba na siya sa dati. Pero alam namin, siya pa din si Toto. Ang kaganapang ito ay naganap sa pangyayaring aktwal taong 1985 sa Siquijor. Bata pa lamang si Michael ay kasakasama na niya ang kanyang asong si Toto. Anak, kaibigan na ituring niya ito. Hanggang siya ay magkaroon ng asawa at mga anak, ay kapiling niya pa din ang aso. Kagaya niya ay minahal din na parang tao ang kanyang asawa at mga anak, si Toto. Sa kanilang tahanan ay may espesyal itong higaan, kainan, inuman, at mga laruan. Kahit minsan ay hindi nila ito itinali at pinabayaan sa labas. Hindi sila natutulog minsan kapag hindi pa ito umuwi.
Kapag nagkakasakit ito ay kaagad silang naglalaan para mapagamot. Nakakatulong din kasi si Toto sa pangangahoy ni Michael na nagsisilbing babala sa mga panganib sa paligid. Kung saan kasi naroon ang mga punong kahoy na kinukuha at binebenta ni Michael ay pinakamapanganib na parte ng gubat. Dahil doon madalas natatagpuan ang mga kalunos-lunos na biktima ng mga aswang sa kanilang baryo. Swerte si Michael dahil ni minsan ay hindi pa siya nakaengkwentro ng mga aswang. Madalas ay nakakarinig at nakakaramdam pero kung minsan ay hindi pa siya nakakakita. Sobrang laking parte ni Toto sa kanya dahil madaming beses na siyang naprotektahan nito sa iba't ibang aspeto. Isang gabi sa gubat, hindi pa din nakakauwi si Toto at Michael. Maging ang ibang mga kasamahan nito dahil madami silang hinihilang punong kahoy. Tahimik nilang binabaybay ang madilim na daanan na ang nagsisilbing tanglaw lamang ay iisang gasera. Sobrang tahimik ng paligid at malamig ang simoy ng hangin. Lahat sila ay may tinatagong takot na nadarama pero mas pinili nilang maging kalmado para mapabilis ang paglabas nila sa gubat. Maya-maya lamang ay may kakaibang ikinikilos si Toto. Alam ni Michael ang hudyat nito. Natatakot si Toto. Alam nilang may hindi magandang sinyalis ang kakaibang paggalaw nito. Uminto sila at naging alerto sa paligid. Nagpalingalinga sila at nagkatinginan. Maniwala kayo sa kinikilos ni Toto. May mali sa paligid natin. Sambit ni Michael. Ano kaya? Iniingkanto na ba tayo? Inaaswang? Ano ba? Takang tanong ng kasamahan nila. Aswang ata. Hindi pa naman nakakakita ng engkanto si Toto. Maging alerto na lang tayo. Maging mapupmatsyag at maging mausisa. Kung lumala ang tensyon, iiwan na lang natin itong mga punong kahoy. Balikan na lang natin bukas. Paalala ni Michael. Sumang-ayon ng lahat at ibinaba nila ang kanilang mga karga. Kaagad naman silang lumakad ng mabilis upang makalabas na. Sa kabutihang palad ay mapayapa naman silang nakalabas sa kagubatan at nakauwi sa kanya-kanyang mga tahanan. Kinabukasan ay maaga pa lamang bumalik na sila sa kagubatan upang iuwi na ang mga punong kahoy. At nagulantang ang lahat nang matagpuan ang punong kahoy na nakakalat na at may mga patak na ng dugo. Sinipat nila ang paligid at natagpuan nila ang bangkay ng isang baka na wakwak ang tiyan at may nakatusok na kahoy sa lalamunan. Tulala ang lahat ng mga panahong iyon. Kinuha na lamang nila ang mga kahoy at umalis na ng mabilis. Pagkarating nila sa bagsakan, tsaka sila nag-uusap-usap. Sabi ko naman sa inyo buti na lang nakinig tayo kay Toto. Kung di pa siguro tayo nakakaalis malamang sa malamang, bangkay na din tayo. Saad ni Michael. Napakatalino talaga niyang ni Toto Nga pala, may bagong lipat day kalayuan sa tahanan ninyo. Kumag-anak din daw ng mga aswang sa baryo. Ingat kayo ni Toto. Walang sinasanto ang mga aswang na yun. Sambit ng kasamahan nito. Bakit naman kami mag-iingat? Di ba di naman gumagalaw ng kabaryo ang mga aswang? Sagot ni Michael. Ang mga dayong aswang ay walang sinasanto. Lalo bagong salta sila. Kung ano ang mas malapit, ayun muna ang kanilang bibiktimahin. Tsaka sila unti-unting lalayo. Wika ng kasamahan niya. Hindi naman gaanong nabahala si Michael. Maalam pagdating sa aswang ang kanyang asawa dahil ang nanay nito ay manggagamot at ang mga anak naman niya ay mga panday.
Kaya wala siyang dapat na ikabahala. Iniisip lamang niya si Toto na kung minsan ay lumalabas ng gabi para umihi at dumumi. Pero sisikapin niyang gagawin ng triple ang pag-iingat kay Toto. Pag-uwi niya sa kanilang tahanan, kagad niyang sinipat ang mga bagong lipat. Nais niya itong dalhan ng kakanin bilang pagrespeto at simbolo ng pagrespeto at pagtanggap bilang bagong residente. Sa pagkatok niya ay kaagad namang lumabas ang isang matandang lalaki. Nakakaiba ang itsura. Mabibilang mo na lamang sa daliri ang mga buhok nito at ang mga ngipin nito ay nangingitim at napakadumi. Habang ang mga mata nito ay nakalubog na parang kakainin ka ng buhay kapag tinititigan ka. Masaya namang tinanggap ng matanda ang suman at ngumiti sa kanya ng kakaiba. Ayon pala at sumunod si Toto na kitang-kita niya kung gaano ito natakot na hinihila-hila pa ang kanyang ibabang kasuotan upang paalisin na siya at pauwiin. Nakakatuwa naman iyan. Anong pangalan niyan? Tanong ng matanda. Si Toto po, mahal na mahal po namin iyan. Pagpasensyahan niyo na po at nahihiya pa. Sagot ni Michael. Alata naman dahil sobrang bait. Ingatan mo yan at baka manakaw. Nakakatuwa naman. Sambit ng matanda. Nako, hindi po yan mananakaw. Matalino po iyang si Toto. Mauna na po kami ha, Nong. Uwing-uwi na po kasi si Toto eh. Masayang saad ni Michael. Ngumiti naman ang matanda at umalis na sila. Sinipat pang muli ni Michael at hindi naman na siya nagulat noong itinapon ng matanda ang suma na binigay niya. Sinadya niya kasing lagyan ito ng asin sa loob upang mapatunayan kung aswang nga ba ito. At doon nga nila nakumpirma. Magmula noong nanggaling sila sa tahanan ng matanda, madalas nang kakaiba ang kinikilos ni Toto. Lagi na itong balisa at parang laging takot dahil nakabahag ang buntot nito. Tuwing sasapit naman ng gabi, madalas na itong naiihi sa loob ng kanilang tahanan dahil para bang natatakot itong lumabas. Hindi na din ito humihiga sa higaan nito, bagkus ay sumisiksik ito sa higaan nilang mag-asawa. Hindi naman nila ito pinagdududahan nung una dahil malusog naman si Toto at malalaman naman nila kaagad kung may sakit ba itong nararamdaman o wala. Iniisip na lamang nila na naglalambing lang ito at gusto ng pansin, kaya nagkakaganon. Hanggang sa unti-unti na nilang napapansing nag-iiba na din ito ng ugali. Palagi na lang itong nakasiksik sa iisang sulok at nakatingin sa kawalan. Nagsimula na din itong hindi kumain at uminom. At maging ang paborito nitong pagkain ay tinatanggihan na nito. Dinala na nila ito sa doktor ng mga hayop. Ngunit wala naman daw problema kay Toto. At hayaan na lang daw nila dahil pag nagutom naman daw ito, ay kusang kakain. Lumipas sa mga araw at sumapit ang araw na nagpakaba ng sobra sa pamilya ni Michael. Nawawala si Toto at kahit anong tawag nila ay hindi ito lumalabas. Sinuyod na nila ang mga posibleng lugar na pinuntahan ni Toto. Ngunit wala talaga. Hindi talaga nila mahanap si Toto. Hanggang ang mga oras ay nagiging araw, linggo at buwan. Araw-araw pa din silang umaasa na babalik sa kanila si Toto. Araw-araw pa din nilang ipinagdarasal na sana buhay pa ito at nasa maayos na kalagayan. Hindi na din makapagtrabaho si Michael ng maayos dahil sa sobrang sakit sa kanya nang nangyayari. Maging ang kanyang asawa at mga anak ay hindi ito mahanap.
Pare, hindi naman sa pag-ano ha. Pero kasi naging kampante kayo eh. Pagkaramdam ko, may kinalaman niyang matanda sa nangyari kay Toto. May nakapagsabi sa akin, ilang araw bago mawala si Toto. Lumapit ang matanda doon at may pinakain. Saad ng kasamahan niya. Talaga? Bakit ngayon mo lang sinabi? Mapatunayan ko lang na may kinalaman ng matandang iyan. May kalalagyan yan sa akin. Galit na tugon ni Michael. Ngayon ko lang din nalaman. Madami na din kasing naaawa sa iyo at sa pamilya mo. Alam ng mga tao kung gaano kayo nasasaktan sa pagkawala ni Toto. Wika ng kasamahan niya. Parang nawala na din kasi ang kalahati ng kaluluwa ko, pare. Sobrang lungkot ang takakabalisa pero malakas pa din ang pakiramdam ko na babalik sa akin muli si Toto. Sambit ni Michael. Matapos ang kanilang usapan, bumalik naman sa kanilang tahanan si Michael upang titigan ang mga laruan ni Toto nang mapansin niya ang isang pamilyar na aso. Kahit papuno na ito ng galis at sugat at sobrang payat na, hindi pa din maikakaila na si Toto ito. Kaagad namang nilapitan ni Michael si Toto at doon niya nakumpirma na hindi nagkakamali ang kanyang hinuha. Niyakap niya ito sa kabila ng kakaiba nitong amoy. Hindi niya din napigilan ng maluha dahil sa kalagayan nito. Kaya naman kaagad niyang tinawag ang kanyang asawa at mga anak upang tulungan siyang paliguan si Toto at gamutin ang mga galis nito. Maamo pa din naman ito, ngunit hindi na nito kinakain ng mga pagkaing inahahain nila dito. Nag-alala sila ng kaunti pero noong nilapitan ni Toto ang kapirasong karneng hilaw sa lamesa na naisa ng isahog ng asawa ni Michael sa kanilang uulamin, ay hindi na sila nag-aalala pa. Kinagabihan, minamasdan niya pa din si Toto. Ayaw kasi nitong umalis sa kanyang tabi. Kaya naman hinayaan na nila sa kanilang silid. Nakatulog kaagad si Michael at nagising naman siya sa isang kakaibang pagkaluskos. Pagmulat ng kanyang mga mata, nakita niya si Toto na nakatitig na naglalaway sa kanyang 7 buwang gulang na anak na tulog na tulog. Hindi niya nagustuhan ang kanyang nakita, kaya kaagad niyang binugaw si Toto. Binuhat naman niya ang kanyang anak at kaagad na pinunasan ang napakabahong laway ni Toto na bumagsak sa katawan nito. Kinabukasan, dinalaw si Michael ng kasamahan niya. Masaya naman niyang ibinalita dito na nakabalik na si Toto at ang kalunos-lunos nitong kalagayan. Bigla namang tumaas ang kilay ng kanyang kasamahan at may mga binitawan itong kataga. Sigurado ka, si Toto yan. Tignan mo nga, tignan mong mabuti. Parang alaga ng aswang yun, pare. Kung sa ilang buwang mawawala ang aso mong si Toto, nasanay sa kaginawaan ng buhay. Sa tingin mo, ganyan babalik sa'yo yan? Malinis pa din yan, pare. Dahil nakatatak kay Toto kung paano niya siya linisan noon. Isa pa, hindi ka ba kinakabahan sa paglalaway niyan? Iba na amoy na yan, pare. Huwag ka namang padalos-dalos. May bata kang mga anak. Sambit nito. Pare naman, sigurado naman akong si Toto ito. Baka naligaw lang siya o baka may nagnakaw. Tapos nakataka siya doon tapos kaya siya nagkaganyan. Kasi hindi mandali ang mga pinagdaanan niya. Sigurado naman akong walang rabies si Toto, pare. Kilala pa din naman kami eh. Tugon ni Michael. Aba, Michael. Hindi mo alam ang kumakalat na balita. May nawala ng mga aso sa kabilang baryo at natagpuan sa tahanan ng matandang aswang dyan malapit sa inyo. Naabutan nilang pinapakain ng hilaw na karne ng matanda. Sabi ng mga albularyo,
Wala na daw sa tamang pag-iisip ang mga aso na iyon dahil parang aswang na din ang mga ito. Mag-iingat ka pare. Baka naman hindi talaga napalayo si Toto. Baka nasa kapitbahay niyo lamang siya. Ginagamit ng aswang para makatulong sa mga pambibiktima niya. Gaya ng kwento mo sa akin, pre. Natuwa yung matanda sa katalinuhan niya. Salaysay nito. Samahan mo nga ako sa albularyo, pare. Ipapatingin ko si Toto. Tara. Pag-aaya niya na lamang sa kanyang kaibigan. Karga niya si Toto na inilapit sa matanda. Tumaas na kaagad ang kilay nito at ipinababa sa kanya ang kanyang alaga. At kaagad itong nagwiga na. Ay, hindi na yan ang alaga mo. May bulong ng aswang yan. Alam mo ba? Matagal nang lason ang utak niyan. Hindi na yan nagkakain ng luto, puro hilaw na lang. Wala nang sasambahin yan marahil at muuwi lang yan sa inyo kasi may bata kayo sa bahay. Tama ba? Mag-iingat ka. Paalala ng albularyo. Manong, baka naman may paraan pa. Baka naman pwedeng bumalik sa normal si Toto. Mahal na mahal ko po yan eh. Lahat gagawin ko para sa kanya. Pakiusap ni Michael. Pag ang taong nahawa ay may paraan pa. Pero ang hayop malabo. Intensyon talaga ng aswang na magkaganyan si Toto mo. At kung gusto mo ng kapayapaan para sa kanya, tapusin na lang natin ang buhay niya sa matiwasay na paraan. Maaari mong pag-isipan at bibigyan kita ng 5 araw para dyan. Huwag ka nang magsayang ng oras. Gawin mo ang mas nakakabuti sa iyo at sa pamilya mo. Pati na rin sa alaga mo. Paalala ng matanda na medyo nalungkot. Umalis si Michael na tulala. Hindi siya makapaniwala na matagal nang wala kay Toto ang sarili nitong utak o pag-iisip. Nais gumanti ni Michael ngunit ayaw niyang magpadalos-dalos. Ayaw niyang madamay ang kanyang pamilya. Kaya mas minabuti niyang sundin na lamang ang albularyo at sulitin ang 5 araw na binigay sa kanya. Pagka-uwi, pinaliwanag niya ang lahat sa kanyang asawa at mga anak ang sitwasyon. Awang-awa sila kay Toto, ngunit mas lumamang ang kanilang takot dito dahil isa na itong asong-aswang. Kinagabihan, muling nagising si Michael. Napakalakas ng iyak ng kanyang bunsong anak. Mas kinakabahan siya nang makitang wala ito sa higaan nito at nagkaroon siya ng kakaibang kutob. Kaagad niyang kinuha ang itak at sinundan ang palahon nito. Dinala siya ng iyak nito sa likod ng kanilang tahanan. Tanaw na tanaw niya ang puting damit ng kanyang anak na kinakaladkad ng isang nilalang. Kaagad niyang nilabas ang kanyang ilaw at itinutok dito. Kitang-kita niya si Toto na kagat-kagat ang damit ng kanyang kaawa-awang anak at kinakaladkad ito patungo sa isang nakakatakot na nilalang. At marahil ay ito ang aswang. Dumilim ang kanyang paningin at sinugod niya si Toto. Pinag-iitak niya ito nang walang awa. At kaagad niyang kinuha ang kanyang anak. Nawala ng boses sa kakaiyak. Hinarap niya ang aswang, karga ang kanyang anak. Ibinato niya dito ang kanyang itak at bago pa ito makatakas ay bumaon na sa likod nito ang talim. Kaya naman kaagad itong hinabol ni Michael at pinagtataga hanggang sa ito ay malumpo. Nang makontento ay kaagad siyang pumasok sa kanyang tahanan at ginising ang kanyang asawa. Wala na lamang silang nagawa kundi ang umiyak at yakapin ang kanilang bunsong anak. Pagsapit ng madaling araw ay sakto namang pumunta ang kasamahan ni Michael sa kanila. Ito ang unang nakaalam ng pangyayari. Kaya dito din nagpasama si Michael patungo sa likod ng kanilang bahay.
para sana kuhain ang bangkay ni Toto at ilibing ito ng payapa. Tumambad sa kanila ang katawan ni Toto, nawala ng ulo at katawan na lamang ang natira. Lumuha ng walang humpay si Michael habang inililibing si Toto. Sinubukan nilang balikan ng matandang aswang ngunit wala ng tao sa tahanan nito. Mainam na iyon na umalis na kaysa ay makaperwisyo pa. Malagim man ang nagawa ni Michael sa kanyang alagang si Toto, alam niyang hindi ito galit sa kanya. Dahil kahit minsan ay hindi hinangad ni Michael ang kapahamakan nito at mas mahihirapan lamang si Toto kung patuloy siyang mabubuhay sa ganoong estado. Hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Medyo nakakalungkot ang kwentong ito, no? Kahit hindi ako masyadong mahilig sa aso, konti lang. Nalungkot pa rin ako. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Kung nagustuhan niyo ang kwento ay huwag kalimutan mag-like, subscribe, at comment down below. Para magtuloy-tuloy ang progreso ng channel na ito. Magandang araw sa lahat ng tagapakinig ng Aswang Stories PH. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Rigor. 30 anyos na at isang magsasaka dito sa Region 4A. Hindi po kami mayaman pero hindi naman mahirap ang aking ama. Sa katunayan, nakamana siya ng malawak na lupain na ang tanim ay palay. At dahil solo po akong lalaki sa 3 magkakapatid, ako lang po ang inaasahan ng aking ama sa pagtatanim ng palay at maging sa pag-aani nito. Masasabi kong maswerte pa rin kami dahil meron kaming sinasaka at hindi po kami bumibili ng bigas. Solong anak po kasi ang aking ama, kaya sa amin po naipamana ang lahat ng lupain ng aking lolo at lola. Ang aming pong lugar ay kapatagan at may ilang bundok na masasabi kong hindi naman ito buhay. Ito po ay tinatawag naming burol at sa kapatagan naman sa baba nito ay ang aming lupain. Malalayo po ang aming mga kapitbahay sa lugar na ito dahil po malalawak ang mga lupain. Bago pa namin makita ang bahay ng aming mga malalayong kamag-anak, ay kailangan pa naming lakarin ng ilang oras. Ubinad po ako ng 30 anyo sa simpleng pamumuhay lamang at walang problema kaming kinakaharap dito. Mababait po naman ang aming mga kapitbahay kahit malalayo. At maging ang aming barangay captain ay suportado kami at wala pong krimen sa aming barangay. Umidad po ako ng 30 anyos dito na. Wala akong naranasan anumang krimen. Kaya naman masaya ako dahil ligtas ang aking pamilya. May malinis kaming ilog na kahit malayo ang lakarin sa gitna ng pilapil ay kinakaya namin. Dahil sanay po kami sa ganitong pamumuhay, ang aking pong kapatid na 2 dalaga ay nag-aaral sa bayan at meron silang inuupahang isang bahay. Kasama nito ang aking ina. Kaya kami ng itay ang natitira dito sa bukid habang nagsasaka. Wala na po akong mahihiling pa. Tapos po kasi ako ng pag-aaral. Agriculture po ang kurso kong natapos. At para makatulong po ako sa aking ama, hindi ko po naman hangad na magtrabaho pa sa gobyerno. At ang aking talagang plano ay pagbutihin pa at alagaan ang aming sinasakang palayan. Ang aking isasalaysay na karanasan ay tungkol sa kakaibang nilalang. Noon daw po kasing kapanahunan ng lolo at lola ko ay may ilang nabalita na may mga tumira dito sa lugar namin na pamilya na sinasabi nila na lahing aswang daw. Dahil kahit hindi naman sila nananakit ng mga ordinaryong tao,
Nauubusan naman daw ng hayop ang lolo at lola ko noon. At nakikita na lang daw po nila na ang kanilang mga baka at kabayo o kambing ay wala ng dugo. At wala na rin mga lamang loob. At nasa kagubatan na lang ito. At halatang sinasalakay ito na sinasabi nilang aswang. Pero sabi naman nila kwentong kutsero lang iyon. Dahil baka daw po tao lang din ang may gawa. Pero pinanindigan ng lolo at lola ko noon sa kwento sa amin na tunay ang lahing aswang. Marami daw pong lahi iyon. At pag napo na sila ng mga tao, nagpapalipat-lipat na lang daw ito ng lugar. Pero bata pa ako noon, kaya hindi ko nabigyan ng pansin ang kwentuhan nila. At umidad na po ako ng ganito na wala namang nangyaring kagaya noon na naranasan ng lolo at lola ko. Sabi ko nga, panahon na ng kompyuter, kaya siguro naman ay wala nang ganon. Pero isang araw nang nakawala ang aking alagang kabayo, hinanap ko ito sa kagubatan, malapit sa Borol. At nagulat nga ako nang may makita akong isang kubo na parang bagong gawa lamang. Alam ko naman ang lupang iyon ay sa gobyerno na. Kaya iniisip ko na lang na baka pinatira iyon ni Kapitan o kung sino mang politiko na nakakaalam. Kaya hinayaan ko na lamang. Patuloy ako sa paghahanap ng aking alagang kabayo hanggang sa hindi ko na ito makita. Nag-aalala ako kasi may anak ang aking alagang kabayo at dumidede pa ito kaya delikadong mamatay ang aking alagang bisiro. Hanggang sa nilapitan ako ng isang matandang lalaki. Siguro nasa edad 60 na ito. Dahil may edad na, nakangiti naman ito nang sinalubong ako. Sinabi niyang may nakita siyang kabayo pero hindi sa lugar na iyon. Sa kabila na daw ng ilog. Dahil kita daw niya itong lumusong habang umiinom. Pero ang aking pinagtataka sa matanda, may kakaiba itong amoy malansa na mabaho sa ilong. Medyo nagtakip pa nga ako ng kamay sa ilong ko dahil hindi ko nagustuhan ang kanyang amoy. Pero sa isang banda, naunawaan ko naman dahil alam ko ang ibang matatanda na hindi nila hangad pa ang mabangong amoy, na talagang amoy ng matatanda ay ganon. At sanay na ako dahil naalagaan ko rin naman ang aking lolo noon na nag-iba na rin ang amoy noong matandang-matanda na ito at nakaratay na lamang. Mabait kasi ang matanda, nakangiti lagi at marahan itong manalita. At ewan ko ba, may kakaiba talaga sa kanya. Pero dahil matanda na, awa na lang ang aking naramdaman. Sinabi ko pa sa kanila na napakalayo na ng lugar na iyon. Paano sila namumuhay? Sinagot nila ako na meron silang mga alagang hayop galing sa ilang politiko na nagpatira sa kanila doon. Kaya naman naniwala ako sa matanda at umalis na ako sa lugar na iyon. Habang ako'y naglalakad papalayo, may nakasalubong ako na isang babaeng halatang kaedad ko lamang ito. At galing ito sa ilog. At naglaba ng kanilang maruruming damit. At ang napunala ko lang kaagad, sumigaw ang matanda at galit. Elena, magmandali ka nga dyan. Pumasok ka na sa bahay. Napakabagal mong maglakad. Pumasok ka na sa loob ng bahay ngayon din. Sigaw ng matanda. Nagulat ako dahil ang malumanay na pananalita ng matanda kanina ay biglang nag-iba ang tono. Tumaas ito at parang galit. Sa isip-isip ko, baka naiilang sa akin. At baka naman mahigpit lang talaga ito sa anak kasi babae nga. Ngumiti sa akin ang babae at napansin ko na maitsura ito. At halatang mabait at lagi ding nakangiti. Nasa isip ko na lang na napakahirap ng kanilang pamumuhay sa lugar na iyon. Dahil malayo sa kabayanan at nakita ko rin na payak ang kanilang pamumuhay.
Sa aking paghahanap na iyon, hindi ko talaga nakita ang aking alagang inahing kabayo. Dahil hapon na rin naman at malapit nang gumabi, bumalik na lang ako sa aming bahay. Dahil malayo pa ang aking lalakarin at dadaan pa ako sa malawak na palayan namin at ang aming dinadaanan ay pilapil. Kaya dali-dali na akong napapatakbo pabalik sa bahay namin. Ngunit may natanaw ako na nagkukumpulang kalalakihan sa dulo ng aming lupain. Agad kong nilapitan at nagtanong kung nag-aano sila doon. At kilala ko naman ang ilang malalayo naming mga kamag-anak. Sinabi nilang naghahanap din sila ng kanilang mga hayop dahil nawawala din ito ilang araw na. Napamulagat ako at sinabi kong ako din ay nawawalan ako ng kabayo. At sinabi nilang aba, kakaiba na iyan dahil marami nang nawawalan. Hindi na nga nakakatuwa ang nangyayari dahil sa 5 kalalakihan na kaharap ko, baka at kabayo din ang nawawala. Ngayon lang nangyari yan ha. Nakakapagtaka naman yata. May bagong dayo ba sa barangay natin ngayon? May napo na ba kayo? Tanong ng tiyuhin ko. At agad akong napaisip. Ang matanda sa may burol, halatang bago pa ang kanilang kubo, di kaya? At agad akong napaisip at lumayo sa kanila. Nag-alala ako sa mag-ama, baka pag-inita ng mga kamag-anak ko. Sinalubong naman ako ni Itay at nag-aalala na pala ito sa akin. Papadilim na kasi at wala pa ako sa bahay. Pagkarating sa bahay, pagpasok ko sa loob, agad kong kinausap ang Itay. Sinabi ko ang nakita kong matandang lalaki sa may burol at nag-aalala ang Itay sa mga alaga naming hayop. Inilalaan namin iyon sa pagtatapos ng mga kapatid ko. Kaya kapag nawala ang mga ito, maggigipit kami. Rigor, mula ngayon, ilalapit mo na sa bahay natin ang ating mga alagang hayop. Nag-aalala ako, ay kakaiba akong nararamdaman. Kaya pala ilang araw nang nagtatahulan ang mga aso natin. Baka may gumagala na namang mga lahing sarot. Nabalita na yan noong kapanahunan pa ng mga magulang ko. Mag-iingat ka anak. Mabuti na ang handa tayo. Wika ng ama ko. Nag-aalala ako dahil bumabalik sa aking alaala ang sinasambit ng lolo at lola ko noong bata pa ako. Kaya naman kinabukasan, agad kong binilang ang aking mga alagang hayop. At maaga pa lang, pinapainom ko na sa ilog ang mga ito. Hindi na ako umaasa pa na babalik pa ang aking inahing kabayo. Kaya naman awang-awa ako sa anak nito at hindi ko alam kung kaya ko bang buhayin ang bisiro. Habang nag-iisip ako at abalang umiinom ang mga alaga kong hayop, may nagsalita sa likuran ko. Ang anak ng matanda at naglalaba pala ito. Sipag naman ng anak na yun, araw-araw talaga naglalaba. Kumusta ka? Ako nga pala si Elena. Bagong dating kami sa barangay nyo. Anak ako ng matandang kausap mo kahapon. Nakita mo na ba ang alaga mong kabayo? Sambit nito habang naglalaba at nakatalikod sa akin. Hindi pa nga eh. Hindi na ako umaasa na makikita ko pa. Marami palang nawala ng alagang hayop kahapon at hindi lang ako. Ako nga pala si Rigor, lihitimong taga rito. Sagot ko naman at napatitig ito sa akin. Ano? Marami na? Gulat na reaksyon nito. At agad itong tumayo at kahit hindi pa tapos maglaba ay umalis na ito. Halata akong parang galit ito at napapatakbo paahon ng ilog. Daglian din naman akong umahon habang hila ako ang mga baka at kalabaw na alaga ko. At palaisipan sa akin ang ikinikilos na Elena. At habang papalayaw ako, naaamoy ko na naman ang malansang amoy dala ng hangin. Nangilabot ako at nairita sa naamoy ko. Talagang may kakaiba sa lugar na iyon.
At ang tao lamang na malapit sa ilog ay ang mag-ama ni Elena. At iniisip ko na, kabaho naman ng ama niya, bakit ganon? Ilang araw pang dumaan at ang aming mga aso gabi-gabay na lang na halos hindi na natutulog. Oras mag-alas 11 ng gabi ang tahol nila ay kakaiba. Ang mga tanod naman ay natatanaw namin na naglilibot. At alerto sila na dati naman ay hindi ganon. Nataon pa na anihan ng palay namin at abala na kami. At isang hapon nagulat ako dahil habang nag-aayos kami ng aming mga naaning palay, lumapit si Elena sa akin at nakipagkwentuhan. Marahil na iinip na ito at ako naman habang tuloy ang ginagawang pinapakinggan ko ang lahat ng kanyang mga sinasabi. Pasyensya na kayo, Rigor. Ang daming hayop ang nawawala at natanong tuloy kami ni Kapitan kanina. Kami kasi ang bagong salta sa barangay nyo, kaya natanong tuloy kami. Saad nito na halata kong aborido siya at hindi mapakali. Nagpapalingalinga ito at nang malaman niya na kami na lang ang nasa palayan at nagawian ang ibang trabahador namin, lumapit pa ito ng bahagya sa akin at nagulat ako sa ibinulong nito sa akin. Rigor, pumunta ka sa kabilang pangpang ng ilog, may makikita ka. Kilala ko ang mga gumagawa ng lahat ng iyon. Mag-ingat ka kapag pupunta ka sa kabilang ilog. Magbitbit ka ng sanga ng kalamansi o anumang prutas na may tinik ang sanga. Napatigil ako sa aking ginagawa at paglingon ko, napapatakbo si Elena papalayo sa akin. Sumigaw pa ako na bakit siya tumatakbo, baka mahulog siya sa pilapil. Dahil abala ako sa aming pag-aani, hindi muna ako pumunta sa kabilang pangpang ng ilog na sinasabi ni Elena. At napupun ako sa Elena ang laging nakatanaw sa akin habang nag-aani. At sa hapon lumalapit ito sa akin habang solo na ako. Bala pa ako sa pag-aani, Elena. Hindi pa ako makakapunta sa sinasabi mong ilog. Pasyensya ka na. Wika ko at sinabi nitong kailangan ko nang makita ang kanyang sinasabi sa lalong madaling panahon. At habang nag-uusap kami, nakita ko naman ang mga tanod at si Kapitan na papalapit sa akin. At si Elena halos madapa na naman sa pagtakbo papalayo sa akin. At nawala na ito sa aking paningin. At nang makalapit na ng tuluyan sina Kapitan sa akin, nalaman ko na sa kabilang barangay naman daw naubos ang mga manok at kambing. Kaya pupuntahan daw muli nila ang ama ni Elena at duda daw talaga sila sa matanda. Nang makalampas na sina Kapitan, agad akong kumilos at pumunta sa ilog. Aalamin ko ang sinasabi ni Elena at agad akong tumawid sa kabilang pangpang. Hindi naman malalim ang ilog, kaya madali akong nakatawid. Nagulat ako sa mabahong amoy ng paligid, bangaw na napakarami. At dahil sa kagubatan ng lugar, walang taong makakarating doon agad-agad. At paglingon ko, nakita ko ang mga nabubulok na katawan ng mga hayop. Baka, kabayo, kambing, at may ilang patay na aso. Halos mapasuka ako sa baho at napatakbo ako pabalik sa ilog at naghilamos. Pakialamero ka! Sigaw ng matanda, ang ama ni Elena. At nagulat ako sa anyo nito. Mapula ang mga mata at parang umitim ang balat nito. Galit na galit sa akin at akma akong dadambahan. Teka po, anong pinakialaman ko? At bakit po kayo galit na galit sa akin? Sigaw ko naman. At namangha ako sa liksi nitong kumilos at para itong aso kong kumibo. At sa edad niya ay namamangha talaga ako sa kakaibang kilos nito. Pare-pareho kayong lahat.
kailangan mo nang manahimik. At umungol ito na halos tumindig ang balahibo ko sa takot. Alam kong hindi na tao ang kaharap ko. Mataas na itong tumalon at parang nag-iiba ang aura nito. At parang nahuhulaan ko na ang lahat. Aswang ang ama ni Elena. At siya ang may kagagawan ng mga nawawalang hayop sa aming barangay. Pati na rin sa kabilang barangay. Wala akong kalaban-laban ng mga oras na iyon. Wala akong dalang itak at napapatakbo ako upang makalayo. Pero babagal ang lakad ko dahil tatawid ako ng ilog. Nagdasal na lang ako dahil wala na akong kawala. Hanggang sa dinambahan ako ng matanda at masakit na kalmot ng kanyang mahahabang kuko ang dumampi sa mukha ko. Napasigaw ako sa sakit. Agad akong nakaramdam ng pagkahilo at bago ako nawala ng ulirat, nakita ko si Elena na tinulak ang kanyang ama at tumilapo ng matanda sa ilog. Napakalakas ni Elena at kakaiba din ang biglang paghaba ng buhok nito. Dinig ko pa ang pagagulgol nito at sumisigaw ng, "Tama na, Itay, kinasusuklaman kita." At tuluyan na akong nawala ng ulirat. Nagising na lang akong nasa tabi na ako ng aming palayan at ang mga sako ng palay ang aking kinahigaan. At ang sugat ko sa mukha may tapal na ng mga dahon at nawala na ang sakit nito. Naramdaman ko na may umiiyak sa tabi ko at sa Elena ang duguan ito at parang wala sa sarili. Napatay ko ang Itay ko, Rigor. Niluray ko ang kanyang katawan at pinaanod ko sa ilog. Hindi tama ang ginagawa niya. Sinabi niya sa akin na kaya kami lalayo sa probinsya namin para magbagong buhay. Pero hindi naman niya ginagawa. Ang inay at kapatid ko ay napatay na ng taong bayan sa aming pinanggagalingan. Kami na lang ng Itay ang nabubuhay, pero hindi pa rin siya tumitigil. Umahagalgol nito at awang-awa ako sa kanya ng oras na iyon. Dumating naman ang Itay at agad kaming pinauwi ng bahay kasama si Elena. At sinabi ng Itay na huwag mag-alala si Elena at handa naman niyang kupkupin ito. Matagal na daw duda ang Itay ko sa ama ni Elena. At tamang ang lahing sarot ang pamilya ni Elena. Ang lahi ng aswang na kumakain ng lamang loob ng mga hayop at umiinom ng dugo. Hindi na namin pinagsabi pa sa mga kamag-anak namin ang aking nasaksihan. Maging kinakapitan ay hindi ko na ipinapaalam ang nakita ko sa kabilang pangpang ng ilog. Maging ang aking ina at mga kapatid ay walang kamalay-malay sa mga naganap. Dahil hindi naman umuwi ang inay sa bahay namin at abala sa pagtatapos ng mga kapatid ko. Ilang buwan ding namalagi si Elena sa bahay namin. At napalapit na ito sa akin. Hindi naman toto lang Itay pero si Elena ang lumayo dahil ayaw daw niyang magkapamilya. At masakit man, isang araw paggising ko, wala na ito sa bahay namin. At nag-iwan na lang ng sulat na nagpapasalamat sa aming mag-ama. Masakit para sa akin dahil mahal ko na si Elena. Pero alam kong mas mahal ni Elena ang kahihinatnan pag pinagpatuloy namin ang aming maling relasyon. Ang tanong, tinugdog-aa ba niya? Hanggang ngayon naalala ko pa rin si Elena. At hindi na ako nag-asawa pa. Senior citizen na ako at nananatiling umaasa na babalikan pa ako ni Elena. Pero pagbalik niya ay malabo ng manigas. Alright, maninigas na lang sa yelo. Wakas.